May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga Aral. Kahapon, 30 mga aklat ang naipamahagi sa mga batang nasa edad 9 hanggang 12 sa liblib na bahagi ng San Guillermo, Isabela. Mga rooms nila, yung mga doon sa school, ma'am, is isa lang po yung building na maganda doon, ma'am. Yung iba doon, ma'am, is ma'am, yung luma na talaga siya, ma'am. And then ma'am, talagang hindi pa sila inaabot doon ng technology, ma'am, mga ng cellphone. Wala ring signal doon, ma'am. Malayo sa mismong bayan ng Barangay Burgos, kaya naisipan ng San Guillermo PNP na ilapit ang mga aklat sa mga piling mag-aaral na nangangailangan ng suporta sa edukasyon. Galing sa mga sponsors mula sa iba't ibang sektor ang ipinamahaging mga aklat. Kasi maganda po yung weather ngayon, kaya passable siya, ma'am. Pero pag maulan, ma'am, mahirap, ma'am. Gumagamit na po kami ng bipon, yung mga truck na po, ma'am. Bilang karagdagang tulong, 100 mga bata ang nabiyayaan ng bagong tsinelas at mga damit, handog ng Barangayanihan Project. Ongoing pa rin po naman yung pagtanggap namin ng mga donations, tsaka yung sa fund din po na binababa ng LCAC, ma'am. So, ganun, ma'am. Baka this year, baka late this year or mga early next year po, ma'am. Sa tsinelas, ma'am, 100, ma'am. 100 pieces, ma'am, yung na doon sa kaya nung budget namin, ma'am. Tapos yung books, ma'am, is nasa 30 pieces po, ma'am. Grade 6 to grade 3, ma'am. Umaasa ang San Guillermo PNP na hindi na magiging hadlang ang kakulangan sa teknolohiya at kagamitan upang madagdagan ang kaalaman ng mga bata sa Barangay Burgos. Claire Mundares para sa Luzon Headline. Sa iba pang balita, sa Alaminos, Pangasinan, tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang scuba basurero para malinisan ang 100 Islands National Park. Ang kwento hatid ni Christine May Terado. Isa ang 100 Islands National Park sa dinarayong pasyalan sa lalawigan ng Pangasinan. Ipinagmamalaki itong yaman ng Alaminos City, kung kaya't patuloy ang isinasagawang mga hakbang upang mapanatili ang kagandahan at kalinisan nito. Kamakailan lang muling inilunsad ang proyektong Scuba Basurero sa 100 Islands. Ang Scuba Basurero ay buwan ng aktibidad sa lungsod. Ang mga scuba divers, volunteers at mga kawani ng iba't ibang ahensya ng lungsod ay tulong-tulong sa paglilinis ng paligid at katubigan ng 100 Islands. Actually, it's been years na yan na ginagawa namin na monthly nagkakaroon kami ng coastal clean up sa 100 Islands National Park. Tinawag namin siyang Scuba Basurero kasi karamihan ng mga volunteers na sumasama dyan ay scuba divers. No? Aside from the scuba divers ng LGU, may mga PNP, mga licensed divers din. Others naman, yung mga NGOs naman na tumutulong every month. No? May ginagawa kayo pang schedule na kung saan dinadala namin sila sa island to clean, no? From underwater at saka doon din sa doon sa mismo sa shoreline. Ang Scuba Basurero ay dating quarterly activity na kalaunan ay naging monthly activity ng Alaminos. Ito rin ang dahilan kung bakit ipinagbawal ang paninigarilyo sa isla. Ito hindi lang yung paglilinis lang o pagkukuha lang ng basura underwater, kundi nagkakaroon kami ng statistics din kung binibilang namin, no, at kinikilo yung mga basura. Una, i-classify according to plastic ba siya, styro, debris, metals, bottles, ganun. No? I-classify siya, binibilang, pagkatapos ikikilo yan. Actually, dyan yung one basis namin kung kaya bawal ang cigarette smoking sa island. Kasi noon,
on the process kami nag-isko basurero, marami kaming napupulot na cigarette butts. At yung mga cigarette butts na ito, nakakamatay ito ng mga isda. No? Pag nakakain nila, lalo na yung mga iba squid, octopus, gano'n. Pag nakakain nila yan, namamatay sila. Kaya during those times, years, sabi ko, nakakuha kami ng mga more than 100, 200 cigarette butts. Alam mo yung mga irresponsible smokers noon, pinipitik lang nila yung mga cigarette butts nila at pupunta sa water. Kaya ngayon, binawal na namin yun. At yun din ang pinaka-basis namin kung bakit binawal namin. Dahil sa pandemya at kaunting bilang ng mga taong bumibisita sa 100 Islands, nabawasan ang mga basura. Ganun pa man, patuloy na pinapaalalahanan ng Alaminos Tourism Office na maging responsable ang bawat turista. Ang pandemic, since we have a limited kukunti ang visitors natin, no, medyo kunti rin talaga ang mga basura. No? So hindi natin maalis na may basura gawa ng sumasama sa alon. Kuminsan yung from other coastal towns o kaya coastal areas. Lalo na kung may mga masamang panahon. I would like to inform also the tourists to be more responsible sa environment natin, no? Na kung pwede matuto tayong mag-conserve, mag-protect, no, ng ating environment. No, kasi importante din po yun. Bukod sa Isko Basurero, isinusulong din ng lungsod ang proyektong Basura Mo, Iuwi Mo. Nagkakaroon din ng coastal cleanups sa 10 coastal barangays upang maalagaan ang iba pang coastal areas sa lungsod ng Alaminos. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Bahagyang nakahinga ng maluwag ang mga residente ng Canton City, Ilocos Sur. Sa gitna ng pandemya, malaking bagay ang pagbaba ng presyo ng ilang bilihin. Ang kwento hatid ni Nichelle Benitez. Mas abot kaya na ngayon ang presyo ng mga bilihing karne ng baboy at manok sa farmers market ng Canton City dahil bumaba ito ng 10 piso. Ito ay kasabay ng matumal na bentahan ng mga meat vendors dahil wala nang masyadong bumibili ngayong enhanced community quarantine ang syudad. Kaninang umaga, nag-epektibo ang pagbaba ng presyo ng karne kung saan ang dating presyo nito ay 270 pesos kada kilo. Ngayon ay 260 pesos na. Sa gaysamot, gumatang, sir. Talagang narigat, sir. So, nagadope karne, mister ne. Talagang narigat, sir. Bumaba din ng 10 piso ang karne ng manok kung saan mabibili na lamang ito ng 180 pesos per kilo. Ayon kay Nanay Lydia Bugasto, kung bibili ka ng 2 kilo o mahigit pa ng karne ng manok, mabibili na lamang ito ng 170 pesos kada kilo. So nga, bimaba sir, bimaba nga talaga. Ngam into no, hamimot nga maibaga nga, hamimot nga ibaga nga establish na nga kwan, nga presyon, no adan to pinagbaliw na ti presyo, agbaliw to manin sir. Kailangang sumunod ang mga meat vendors sa napag-usapang presyo ng karne kung saan dapat patas at makakapareho ang kanilang mga presyo. Kada punishment na, sir. So nga, pagpapares kami presyon to, sir. Matiliw, sir, no, ada nga sumurot. May report. Pero anya may pagbabago ring magaganap kung saan posibleng tumaas o mananatili ang kasalukuyang presyo ng mga karne. Samantala, ngayon ay nananatili pa ring 350 pesos kada kilo ang presyo ng karne ng baka. Nung ngumato ti angkat mi, ngumato-mat. Ngam dati presyo nga agdama sir, kalkalaingan natatara ito eh. Gaya ni Nanay Mona at Nanay Lydia, umaasa na babalik din ang magandang takbo ng negosyo nila sa mga susunod na linggo pagkatapos ng enhanced community quarantine dahil dito lamang sila nakasalalay para sa pangangailangan ng kanilang pamilya. Mula dito sa Canton City, Nichelle Benitez para sa Luzon Headlines. Susunod, barangay tanod na umawat sa away ng magkapatid, patay sa pananaksak. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat.
beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Arestado na ang isa sa mga most wanted persons sa bayan ng Malasiki, Pangasinan. Magbabalita si John Dren Tabor. Arestado ang lalaking ito na tinaguri ang top 4 most wanted person municipal level sa bayan ng Malasiki, Pangasinan. Nag-ugat ito sa panggagahasa sa mismong anak ng kanyang kinakasama. Kinilala siya ng Malasiki PNP na si Christian Carl Casillar, 29 years old, isang mekaniko at taga-barangay Tabu City. Base sa investigasyon, bandang 1:35 kahapon, inaresto si Casillar sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Judge Danilo Ventahar ng Regional Trial Court Branch 57, San Carlos City. Nang magsagawa ng investigasyon ng operatiba, natakip ang suspect sa pinagtatrabahuan nitong paayusan ng motorsiklo sa poblasyon.
Pagdating po sa amin, pagka-receive po sa amin ng warrant of arrest ng ating top foremost wanted, sir, ang ating mga operatiba, sir, ay agad po na binerify at nag-conduct po ng further investigation at tinignan kung asaan po itong suspect natin, sir, na kung saan nung positive na, sir, at nakita na po kung saan siya nagtratrabaho, doon na po siya hinuli, sir, sa pamamagitan po ng hawak namin na warrant of arrest, sir. Haharap ang suspect sa kasong qualified statutory rape in relation to RA 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. John Rentabor para sa Luzon Headlines. Isang barangay tanod ang patay sa pananaksak habang umaawat sa away ng magkapatid. Magbabalita si Mary Joy Alvarez. Mag-aalauna ng madaling araw noong September 23, patay sa barangay Matik-Matik, Santa Barbara si Manny de la Peña, 50 anyos. Ayon sa investigasyon, inawat ng biktima na isa ring barangay tanod sa lugar ang magkapatid na si Jeffrey Gloria at Jeric Gloria. Itong magkapatid, nag-ugat yung kanilang away sa simpleng bagay lang. At the same time po kasi nakainom po itong ating suspect, kaya simpleng bagay lang po ay medyo nagkaroon na siya ng sentimiento sa kanyang kapatid. Bilang isang CBO, ginampanan ng ating biktima na si Manny de la Peña ang kanyang tungkulin. Subalit hindi nagustuhan ng ating suspect na si Jeffrey Gloria yung naging action nitong si Manny. Rason para itong ating suspect ay kumuha ng isang kutsilyo at walang pasubali o mas malalim na kadahilanan, ay sinaksak niya ito, ating biktima na si Manny de la Peña. Nasaksak umano ni Jeffrey Gloria ang biktima sa dibdib. Agad siyang dinala sa Rural Health Unit ng bayan at kalaunay itinakbo sa Mapandan Community Hospital, ngunit idiniklarang dead on arrival. Agad namang nagsagawa ng investigasyon ng PNP Santa Barbara at dito na-recover ang kutsilyong ginamit sa krimen. Kasalukuyan namang nasa kustodiya ng Santa Barbara Police Station si Jeffrey Gloria. Nakahanda na rin po ang lahat ng dokumento upang masampahan ng kaukulang kaso itong ating suspect. Posible po na maharap sa kasong murder itong ating suspect kasi lahat po ng elemento ng kasong ating nabanggit ay nandun po sa insidente na nangyari. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines. Susunod, Pulis Abra may handog sa mga mag-aaral. Kung ano yan, alamin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan?
isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa pow! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Panandali ang tumutok sa pagkakawanggawa ang mga pulis ng ABRA. Sa panong paraan, alamin sa report ni Charles Limon. Aabot sa 34 na piraso ng two-way radio ang ipinamahagi ng ABRA Provincial Mobile Force Company sa mga mag-aaral ng Pulot Elementary School sa Lagayan, ABRA. Ayon sa ABRA PMFC, ito'y paraan nila ng pagtulong sa mga mag-aaral ng Pulot Elementary School. Nagbigay din sila sa mga mag-aaral ng Velasco Elementary School sa Lagayan, ABRA ng 10 units ng two-way radio. Nagpasalamat naman ang mga guro at mga mag-aaral ng dalawang paaralan sa natanggap nilang maagang pamasko. In behalf of Velasco Elementary School, teaching staff, pupils, and parents, I would like to express my heartfelt gratitude to Sir Marvin Takanay, 1st ABRA PMFC, for donating 10 units of two-way radio for our learners. This two-way radio will serve as a communication tool to reach our learners in their area and to have a clear one-on-one interaction between the teachers and pupils in the absence of face-to-face classes. Ang nasabing proyekto ay parte ng Adopt a Family program ng PNP. Tumulong din ang nasabing tropa sa pagtatayo ng bagong covered court sa Barangay Lat-ay sa Malibkong, ABRA. Nagbuhat ang mga pulis ng mga construction materials sa pagtatayo ng covered court at mga gamot at kagamitang medikal para sa COVID-19 response ng bayan ng Malibkong. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.